paano simula ng farm, dapat magsimula ka muna sa maliit. Huwag yung sa malaki para ma-studyhan mo paano ba magkaroon ng isang farm. Yan. Hindi palakihan ng pera. Ang magsimula ng farm, hindi palakihan ng pera sa aking sa sarili ko. Ikaw mismo, sa sarili mo, ikaw mismo ng may-ari ng farm, dapat magtrabaho ka. Hindi pwede yung puro lang bayad sa mga tao. So, hindi mag-asinso, hindi madaling mag-asinso pag ang may-ari hindi magtrabaho. Dapat katrabaho ka, supervise ka. Yan. Para yung pera mong paggawa dyan, hindi masayang kasi ikaw marunong ka mag-manage. Ang mga tao lang yun ang gumagawa lang. Dapat ikaw yung mag-manage paano mo ito i-implementar na project para yung pera mo hindi masayang. Yun. Pinaka-importante sa lahat. Hi guys, welcome to our channel, The Senior Agri Farm. Manood kayo ng aking vlog at subaybayan ninyo na ipatuloy ninyo ang panonood sa aking mga ginagawa dito sa aking farm. Ito ang una kong hakbang. Paayos ako ng daan punta doon sa area ng aking lupa para unti-unti ko ma-develop at makita ko kung saan pa yung dapat nating pahalagahan na ma-develop ang aking farm. Ito ang hinahangad ko, ito ay para develop ko yung farm ko for family consumption only. Para dito kami ng aking mga pamilya, dito kami mag-ikot-ikot. Kung magpahinga kami, mag-recreation namin, dito na lang kami, huwag na kami magpunta sa malayo. Dito na lang kami sa aming farm. Guys, samahan niyo ako. Pupunta tayo dito sa aking bagong ginapagawa nga daan, pupunta doon sa aking farm. Let's go! Oh. Itong pinagawa ko nga bago kong daan para mahupos ang pag-travel ng aking mga products galing doon sa aking farm para di ako mahirapan kasi senior citizen na eh. At saka makatulong ako sa mga tao pag magbisita dito, medyo maganda yung daan. So ito ang una kong ginawa. Ang daan muna ang aking unang inayos. Kasi tuloy-tuloy na ito, i-develop ko na ito eh. Okay. Diyan sa bago kong daan. Diyan tayo dadaan sa bago nating pinagawang daan. Kasi para oo, bagong daan natin to. Tamo, may mga nyug tayo. Pag lumaki, pwede natin itong gapasin para ulam. Yan. Tamo, mga kahoy natin. Oo. Pag magpagawa tayo ng circle, pwede. Di tayo magbili ng uling. Tayo na lang mag-uling. Tingnan niyo ating palayan natin, may palayan tayo. Pag nadahin ko yan. Ating mga bago nating mga tanim, maliit pa yung mga kahoy ito malaki na. Yan. Matibay ito, akasya mangyong.
papunta doon. Malawak tong mga tanim ko. Noong unang panahon, wala tong ano eh. Walang tanim to, bakante to. Ang una kong tanim, na-harvest ko na. So, malaki yung nakita ko. Nakapagawa ko ng bahay. Una kong harvest na aking mga kahoy. Tapos, ito naman, mga bago naman to. Papunta doon, malawak to. Guys, itong pinasiminto ko, unang side pa lang to para motorcycle lang. So, yung tricycle, medyo mahirap-hirap ang tricycle buman dito. Ang plano ko dito ay para makadaan yung yung four wheels. Tricycle, basta four wheels. Yan, pwede makadaan dito. So, ito lang muna ang una kong ginagawa para hindi ako mahirapan magdala ng mga ko doon, ng mga gamit doon sa ginapagawa ko. Sa sunod naman, pag matapos ko na yung unang lane, pangalawang lane naman yung aking umpisahan. Paggawa ko. Yun na, unti-unti lang, step by step lang. Step by step lang yung ginagawa ko. Pareho nito. Kasi tuwing pagtanim ng palay, nahihirapan ako kasi malawak yung yung pagpunungan ko. Ginawa ko, ito na, ginagawa ko na to. Para kahit ako lang mag-isa yung punong, madali na. Kasi maiksi lang yung yung butas. Hindi katulad ng una, hanggang doon, malayo. So, hindi kaya. Isang araw, hindi mo kayang punungin. Pero ngayon, kalahating oras lang, 15 minutes, tapos mo na. Kasi sa plano ng may palayan, pag ganitong sitwasyon ng palayan, hindi to lowland parang bukid Step by step staggered yung parang rice terraces. Ang maganda diyan, yung drainage dapat sa gilid. Sa gilid yung drainage. Huwag ka maglagay ng drainage sa gitna ng ng taniman mo. Tingnan mo dito ako ng drainage dito sa gilid na ganyan. Sa gilid yung drainage, pag halimbawa umulan, ipunong mo lang yung mga drainage mo, ang tubig pupunta doon sa palayan mo. Yun. Madali ka-irrigate ng tubig sa mga tanim mo. Sige, samahan niyo ako. Patuloy tayo, pupunta tayo doon. Para ipakita ko pa yung mga susunod kong hakbang kung ano yung mga dapat kong gawin. Ito, hindi pa to tapos ano pa to? Doon pa, malayo pa. Pero ginagawa ko lang, unti-unti lang yung ginagawa ko. Ito na ang bago kong pinagawa. Ang araw lang to. Para di mahirapan yung mga tricycle, pinaayos ko to. Kahit tricycle lang muna ang magdaan dito. Kasi single ng motor. Tapos kami mga tao dumadaan dito. Dito lang kami wala pa bukas, hindi pa kami magpatuloy ng trabaho kasi may puntahan pa ako. Sa Tuesday naman, balik naman kami dito para magsiminto naman kami. Malayo pa, hanggang doon pa. Mga 300 meters pa yata yung simintuhin ko. Ito na ang pinaka sentro ng aking palayan. Ito na. So, para kung mag-harvest kami, doon lang naman itumpi sa
sa middle, tapos hanggang dyan yung tricycle ko. Madali lang mag-transport ng mga produkto mo. No, hindi na ako mahirapan. Pag magdala ako ng aking abono dito, wala na. Hindi na ako mahirapan. Kasi malawak to malawak to na farm ko Guys, malawak tong farm ko. Almost 7 hectares to lahat. Hanggang doon. Dahil nag-iikot doon sa gilid ng ilog. So, unti-unti ko lang gina-develop. Kasi, sariling sikap lang to Sariling sikap. Pag may nakita ko sa aking produkto, pag-harvest ako, so ginabinta ko yung produkto ko para mabili ko ng simento. Yan. Tapos pangbayad sa labor. Sunod-sunod. Sunod naman na cropping, yun lang. Hasta matapos. Ang maganda para para ma-realize mo kung paano simula ng farm. Dapat magsimula ka muna sa maliit. Huwag yung sa malaki para ma-studyhan mo paano ba magkaroon ng isang farm. Yan. Hindi palakihan ng pera. Ang magsimula ng farm, hindi palakihan ng pera sa sarili ko. Ikaw mismo, sa sarili mo, ikaw mismo nang may-ari ng farm, dapat magtrabaho ka. Hindi pwede yung puro lang bayad sa mga tao. So, hindi madali mag-asenso pag ang may-ari hindi magtrabaho. Dapat katrabaho ka, supervise ka. Yan. Para yung pera mong paggawa dyan, hindi masayang. Kasi ikaw marunong ka mag-manage. Ang mga tao lang yun ang gumagawa lang. Dapat ikaw yung mag-manage paano mo ito i-implementar na project para yung pera mo hindi masayang. Yun. Pinaka-importante sa lahat.